Good morning everyone, mga sisi. Share ko lang sa inyo, mag-unboxing tayo ng dumating ko na parcel all the way from Indonesia. So sana hindi basag yung nasa loob nito. So, titingnan natin. Umuulan ngayon. Palagay siya sa medium box, medyo basa to. Ito po yung laman niya. Ayan, ganyan yung packaging niya. Sana safe naman itong lahat. Natin. So, ang tagal niya dumating, 2 weeks. Nag-order ako ng sabon. Ayan na siya, malapit na. Ito ay trending na sabon. Ginagamit ko ito dati nung nasa Malaysia ako. Ayan, maganda itong sabon na ito. Kaya kahit all the way from Indonesia, binili ko. Ayan, ito na siya. O diba, sinong relate, sinong may alam ng sabon na to? Maganda to. Ayan, ayan. So, ayan siya mga kamar. Collagen Day and Night Cream na sabon. Sana hindi siya basag. Ano ba ito buksan? Ipatid. Hindi ito buksan. Nakasealed. Ang bango. Naamoy ko na kaagad. So, ayan siya mga kumar. Ayan. So, diba? Ang liit lang niya, pero napakaganda po ng sabon niya. Napaka-effective. Brightening Collagen Soap Plus Vitamin C and E. So, 85 grams. So, ayan siya mga kumar. Dami! Nag-order ako ng, I think, 12 ito. So, ganyan lang siya. Nakalagay dito. Ayan. 12 pieces nga.